pinagpa mo na ba yung financial goals mo next year? Pero bago tayo makarating next year, pag-usapan muna natin yung mga common financial mistakes huh? this Christmas season. Una sa ating listahan, impulsive spending. Madalas, kapag festive yung season, nagiging jolly spender tayo. Okay lang naman yun, pero tandaan, dapat nasusunod pa rin yung budget. Sabi nga ni Santa, si Santa ba nagsabi no? He's making a list and checking it twice. Kaya ang keyword is impulsive spending. So, kung ano yung nasa list, kunyari, list ng bibigyan mo ng regalo, list ng budget mo at mga aatanan mong Christmas parties, or send ka pupunta, merong nakalaan na budget for that. Number two, emergency fund are for emergencies. Kung Christmas party next week ay hindi emergency, huwag bitawan yung savings para sa hindi mga inaasahang gastusin. Ano ba yung pinagkaiba ng savings at ng emergency fund? E eh pareho lang naman siyang ipon. Parehas nga lang naman talaga siya. Ang pinagkaiba niya is the purpose of the money that you save. For example, meron kang savings na 10,000 pesos. Yung 2,000 doon, ang purpose noon kaya mo siya sinave is gusto mong bumili ng bagong sapatos or damit. Yung 8,000 bon, ang purpose nun is for emergency. May naka-assign doon sa pera na inipon mo. Ano ba yung mga emergencies? Say, merong kailangan i-repair sa bahay, kailangan i-repair sa kotse, ano pa ba? Dental emergencies? Kasi yun, dun sa ibang HMO, hindi ganun kalaki yung coverage for dental insurance. Pet emergencies, lalo if yung pets mo wala namang insurance. Number three, not planning for next year. Hindi lang Pasko yung celebration, we also want to enjoy and celebrate ng mga ibang araw sa buhay natin. And we want to plan that So ito, pagpapalit na naman ng kalendaryo, ako every end of November, I try to write down in my journal yung what am I thankful and grateful for this year and what are my short-term goals for next year and what are my long-term goals. Number four, responsibility in borrowing commonly sa ganitong panahon, nakaka-receive ang karamihan sa mga Pilipino ng 13th month bonus, ng Christmas bonus, yung iba 14 month, 15 month, yung ibang companies, medyo mas malaki rin yung incentive na binibigay kapag ka ganitong season. Kung makaka-receive ka ng ganyan, on top of the salary that you are getting, di ba mas maganda na na isulong or imenos mo na yon dun sa mga utang mo if meron man. For example, may binabayaran ka na credit card installment for 12 months. So, pwede mo na siyang isulong. You can actually do that. You can talk to your bank. Para di ba instead of 12 months, mamemenos na siya and at least mababawasan na yung iisipin mo or isipin mong bayarin for next year. Number 5, no purpose for your 13-month or Christmas bonus. Kanina pa tayo nagsasabi na yung pera nilalagyan natin ng purpose like yung sa emergency fund, yung sa savings. Yung sa savings, di diba, may purpose siya. Pwede mong isave yun for the purpose of ibibili mo ng bagong gadget or kung sa emergency mo i-allocate ia yung purpose ng pera. Same with bonus, pwede mo din siyang i-allocate sa pagbabayad ng utang. Also, if you believe in tithing or if gusto mong itulong or if you want to grow your money, you can allocate it for investing. Kaya naman, let's talk about investing. Ang number six, not planning your investments kung walang plano kasi para kang naglalakad sa dilim. Kung gusto mong lumago yung pera mo through investing, kailangang may direction Do you plan on long-term investing or short-term trading? Do you plan on adding small amounts every month and adding? Or do you plan on saving an amount na gagawin mo starting capital for trading? Or do you plan to invest in stocks or in mutual funds or UITF at iba pang klase ng investment vehicles? kasama yun lahat sa planning. Number seven, blindly following investment recommendations. Huwag kang magpapa-apekto sa chismis, huwag ka rin magpapadala sa FOMO or fear of missing out, Ibang FOMO yung gagawin natin. Focus on making observations. May nagsend sa akin this week about dun sa nangyari sa stock portfolio niya na mostly because of hype, because of recommendation, because someone else told her to buy yung mga stock na yon, and it turns out na hindi naging maganda yung resulta. Ta uh, una kasi, you will be tempted to do that kasi para siyang maze. Nakakalito talaga siya. Pero there are really practical ways on how to research stocks, research investments, how it works. I-link ko na lang below yung guide if you're interested in stock investing. Number eight, missing on regular portfolio checkups. Totoo, may regular checkup din yung investments or yung stock investments. Para siyang regular health check-up. Hindi mo siya ilalagay lang doon, tapos papabayaan mo na lang siya, tapos bahala na ko ano mangyayari sa kanya. Hindi mo naman siya kailangan bantayan araw-araw at minuto-minuto, pero at least you go ahead and check. Siguro every year when the company releases yung annual reports, you could go ahead and check if maganda pa rin yung health status or financial status nung kumpanya na pinag invest mo. Walapit well, nang matapos, number 9, emotional decision making. Kaya kanina ko pa na may mention yung planning kasi mahirap sumabak sa gera nang hindi ka prepared. Ngayon, if you don't stick with your investment plan, if you don't stick with your trading plan, especially during market fluctuations, kasi nagtataas at baba yung prices niya, magkakaroon ka ng mga panic decisions, um, yung iba nagpa-panic selling, yung iba nagpa-panic buying, if it's not in the plan, mahirap hirap na naapektuhan ka on what's happening in the market daily when may marinig ka na news, di ba? Parang naapektuhan na yung decision in relation dun sa emotions na nafe-feel mo during that time. Kaya maganda, ganina ko pa minimension na dapat meron talagang plano and strategy na sinusunod, especially when you are investing. And last financial mistake is not sharing this video to your friends and family. Kasi if you're interested in starting how to invest in the Philippine stock market, o baka nag invest ka na and you need more tutorials and tips like this, o baka nakalimutan mo na at need mo lang refresher, marami tayong videos at marami pa tayong gagawing future videos to help you on how to grow your money in stocks. I hope you guys learned something new if you're trying to plan, if you're trying to budget, if you're trying to start investing or look for investment opportunities in the stock market in this season or next year. At saka pala good news, I have resources below that you can download if you want to start your stock investing journey. Subscribe then if you haven't yet and I will see you on the next video. Bye.